Bukawi NJ tara di pag dia mga manok pag dia patig dia. Ayan po ang aking asong alaga o buntis na. Anong tawag nito? Luna. Si Luna. Hi Luna. Ayan, malaki na po ang kanyang tiyan. Ang alaga ng aking anak na si MG. Napakabait nito. Aper. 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 Takot sa tao. No, yun, malaki na ganyan dede. Nanganganak na siya within 2 months. Saan si Nico? Saan si pusa mo? Saan? Kano nga? Dali, ilag natin sa ano. Miko, come here. Ayan po si Miko. Ayan po ang aking alagang aso. Ang aming alagang pusa. Close po sila ng aking aso. Yan. Close po sila niyan. Magpagkara silang dalawa. Yan, sila nag-aaway. Yan. Yan. Nico, ito ay aming adapt nung maliit pa. Luna, Aper, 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 Aper. Malaking aso po ito.